Ayan. Bigla ka nag-cross. Ay, dito ka galing sa pan, na right left. Dapat dito ka sa pan, sa inner left. Ha? Ay, yun na. Bigla na po, bro, right left sa ikan. Anak ko yun, bro, sa tabok. Dili ka sa goy, wala pa ko 100. Gila akong dagan. Ay, puta ka, pulis ko. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Yes, minantag maya ko tayo mong ngayon na sana. Eh, palusot na ka. Kasi at least, palit ka lang niya, anak. Tapos ka rin, bukman ko nimo. Ilo, para ka mga grasyon lang ka. Kita ka punta. Ha? Bukod-bukod sa sakyan, sa'yo pasabot mo. Road rage. Calm down, guys.
Mga kamote sa daan. Tinamaan mo siya. Kasalanan yan pag tinamaan mo siya. Nangangamote. Kaya mo. Bukas na lang tayo mag-vigil. Susunod yung mga to eh. Naman na ito. Yun yung police station pa. Sige. Baliw ka ha. Yan, sige. Oh, yan. Nakakuha ka ng